Ayan guys, ganyan lang kadali. Meron na kayo. Hello guys! Welcome back again to my channel. So ngayon guys, ang tuturo ko naman ngayon ay kung papaano mag-sign up or kung papaano maging member ng AirAsia para maka-avail ng mga discount at ma-notify kayo pag may mga promo ang AirAsia sa mga ticket at sa mga hotel. So una guys, punta lang tayo sa www.airasia sign up. Ayan. And then, click natin guys yung membership AirAsia. So, mapupunta tayo dyan sa page na yan. And then, ayan, baba nyo lang. And then, ilagay nyo guys yung inyong email. So, sa mga wala pang email, mag-create lang po kayo ng inyong email. Ayan, and then, ang inyong password. So guys, yung pag-sign up, for free lang po yan, wala pong bayad. So kahit sino po, pwede po. Ayan. Fill up lang natin lahat guys, ng mga details na hinihingi. Ayan. Then save. So ayan guys, we've sent an activation link to your email. So, i-check nyo guys yung inyong email dahil magsisend sila doon ng verification para sa activation ng inyong account. So, ayan na guys yung sa email natin. Nag-email na si AirAsia. Open lang dyan. Ayan, so makikita nyo yan guys. So, Dear Gmd Ofw Mix. So, basahin nyo lang yan guys. And then, click nyo yung activate your account para ma-activate na yung inyong account. And then, open. Ayan. So, mapupunta kayo dyan, guys. And then, click nyo lang, guys, yung nasa right side, yung parang picture ng tao. Para makapag-login kayo. Ayan. So, your account is now activated. Click nyo ang... Ayan. So, mapupunta kayo dyan, guys. Ilagay nyo lang, guys, yung email niyo and then yung password. Ayan. So, ayan, guys. Meron na kayong account sa AirAsia. Big Loyalty. Big Member ID. So, andyan, guys, yung ID number ninyo. And then, yan, pagka may points na kayo, makita nyo yan, guys. So, dyan sa gawing baba guys, makita ninyo yung inyong profile, yung inyong account, yung mga bookings ninyo. Pagka may mga nabook na kayo, makita nyo dyan guys. So, po pwede nyo rin i-edit dito guys yung inyong profile. So, pwede kayo maglagay ng mga contacts nyo, yung passport number ninyo, pwede nyo ilagay dyan. And then, kung sino yung contact ninyo pagka may mga emergency, yan, pwede nyo ilagay dyan guys. Ayan. So, ganyan lang kadali guys mag-create ng account sa AirAsia para maging member kayo para makapag-avail ng mga discount at mga promos sa AirAsia. So, that's all for today guys. Sana may natutunan naman kayo muli sa ating tutorial. So, sa mga susunod na video, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat guys. Bye!